Ilang pagguho ng lupa at pagkabuwal ng puno na itala sa Cordillera Region dahil sa pananalasa ng bagyong Florita. Narito ang report. Nakapagtala ng pagguho ng lupa sa ilang national roads sa Abra, Mountain Province, Apayao at Benguet sa pananalasa ng bagyong Florita sa Cordillera Administrative Region. Naranasan din ang pagguho ng lupa sa Camp 3, Tuba, Benguet. Nabuwal din ang isang puno sa may bahaging Cannon Road. Napilitan ng mga residente na maglakad na lamang dahil sa humambalang na lupa at nabuwal na puno. Kasalukuyan na umano ang isinasagawang clearing operations ng DPWH. Samantala, ilang residente rin ang inilikas sa Abra, Apayao at Mountain Province. Sila yung mga critical areas at mga napakaraming mga barangays na dineclare ng MGB under susceptible to landslides and flooding. Sa ngayon, bumubuti na umano ang panahon sa Cordillera. Base sa tala ng Pag-asa, as of 6 a.m. ngayong araw, nananatiling bukas ang isang gate ng Binga Dam sa Benguet. Isang gate rin ang bukas sa Magat Dam ng Ifugao at Isabela. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, Balitang Amyanan.